Okay, for today's video, after ko naligo, muna akong ginabuhat para mahimong productive ang atong day. First, mag push up 10 to 20 push up. Basta magawas lang atong singot. Nice na kaya siya, goods na kaya siya, guys. Why I'm saying this? Kay tungod para sa kuha, pag magawas imong singot, grabe, maboost im confident, productive imong day, depression, stress mawala. And also this lotion, grabe ni siya makatabang sa akong skin. Para rapod sa ko, need na ko ning lotion na kay tungod kay mag-moisturize imong skin, mo look young ka, mo gwapo kag samot, and indot kay siya. Para sa ko, nice kay siya, goods kay siya. And then applyan po na to ang left na to, right arms. Yeah, para presentable po tatanawon kani nga watch. Casio ang brand. Yeah, I love this watch, one of my favorite. Very nice kani siya.